Okay. Grocery na naman kami mga loves. Uy, thank you. Grocery na naman kami kasama yung babaeng yan. Ang daming nabili. Say hey guys. Ano ang bilhin mo? Grabe naman ito, kalambot naman. Grabe. Hinog, hinog. Be, tumawag ako kay Tami. Magpunta kami kay Andrea. Ngayon? Inambita si Tami. Mag-barbecue daw kasi nandun yung dalawang kapatid. So ngayon, sabi pa ni Tami, hindi ako mag-yes kasi si Mirian hindi ako sure. Ah, di ba? Ang happy ko naman, be. Ano daw nag-kiss dahil wala issue? Hindi pa ako sure kung pupunta si Mirian. Sabi ko, ay, lumalapad yung dibdib ko da. I'm sorry? So yan, kinausap kami ng ibang lahi. Ito na biyo? Oh? Ito, oh, hilaw man ito. Hilaw dalawa, hilaw Ah, dalawa. 6. Kinausap man ikaw, be. Nagandahan yan sa'yo, be. Yeah. Si Amer. Si Amer. Natawa ako sa'yo. Wag mo na ipapalit. Be, itong kalbasa, be, alabo. Ang sarap, di ba? Oo, di ba? Masarap itong gisahin, be. With, Bumili tayo ng ano, diba? akin to, ha? So, bumili kami, oh. Ito yun, yung gata. Ay, oo. Si Amir. Yung lalaki kinausap si Brenda. Sabi pa ni Brenda, hindi ko na ipagpalit si Amir. Sino si Amir? Ahmed. Ahmed pala, Ahmed. Ahmed. Sino kaya si Ahmed? Wala man si Ahmed. Hoy, okay. Bili pala ako ng gulay dito mga labs eh. Kailangan mo pipili ng magandang klaseng mais. Kasi yung mais dito, asan yung orange nila, B? Oo. Ha? Alam mo, pag meron ako makakita mga videos tungkol sa mga injected na mga pangpasarap, yung orange daw ang dami. Para daw mga mag-addiction. So ngayon, parang na akong tulaling, B. Parang paranoid sa mga kinakain ko. Wala na tayong amid nito. ay, yung saging. Tara. Ay, bumili ka ng saging. Ahmed kasi guys, yung ano ba, may binili nila yung sasakyan ni Marlon. So, Asawa niya mga labs. yung asawa ko. So, yung nagbili, binenta, and then binigay yung number ni Marlon. Ang pangalan ng nagbenta, Ahmed. So, kaya yun, yung bumili na, ano ba yun? Yung bumili, tinawagan si Marlon. Tinawagan si Marlon na sabi na how can you say you're not Ahmed but you're Ahmed? Kaya tinatawag ko si Marlon ng Ahmed. So, akala nila si Marlon is yung bumibili. Ay, nakalilibog man ikaw, be. Sabi, Kakain ka gusto nito? daw ng mangga ni Marlon. Naglilibog. Ala, buntis, be. Buntis yung asawa ni... Butas. At kung may mangga, kabili ng mangga. Ito, oh, masarap ito. Oh. Kunin mo to, ha? Ayaw niya ng hinog, be. Hilaw man yan. Gusto niya yung matiga. Adoy, ginoo ko. Ito dalawa lang. Tapos okra ba din? Wala masyado silang gulay, be. Kamatis muna tayo mga labs, no? Kasi po, kailangan natin ng kamatis. Pag matumubo na yung ating garden, yun na siya. Be. Oh, shit.
Oy, bakit nag-gaya-gaya ka? Gaya-gaya. Gaya-gaya man. O tara. Doon tayo sa isda. Bibilhin mo yung isda ha. Ha? Yes, masarap, promise, Bi. Masarap, masayahan ka. Ipirito mo lang siya, very simple. Tapos ito. Itlog, gusto mo itlog? Bumili ako ng ano ng, yun, yung Ay, bumili ka niyan, Bi? ng ribs. Nagustuhan mo? Paano mo niluto? Soup. Ha? Soup, nilagyan ko ng ano. Ay, masarap, sabaw. So, pabilhan ko si Brenda ng... Ito yun, B. Look, B. Wild caught. Look. Masarap siya, B. Yun. So, bilhin mo, B. Ay, B. Masarap, promise. Bilhin mo. Alang galit. Galit. Pagkasama mo kahit hindi ka mabibili. Aray, B. Aray. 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 Hala, nagdugo. Nagdugo, mga loves. Oh my God. Nagdugo. Aray. Natusok. May sa akin pala. Aray. Ilan yung nasa loob? Aray, apat lang? Huwag mo lang palitan. Apat din. Apat, lima. Apat? Ang sa akin, apat din? Ay, lima yung sa apat. Okay, hala, Bi, ang sakit, Bi, oh, nagdugo, Bi, oh. Natusok sa ano. Huwag kang mag-ano kasi dugo ko yan. Wala ka namang ano. Sakit mo na. Tara, Bi. Si Brenda. Itlog. Ay, itlog pala tayo. Ilagay mo yun sa freezer, ha? And then kapag kakain ka, mag-defrost ka ng isa, ganun. Nilagay ko sa basement. Wild caught yung bibilhin mo next time, ha? Huwag ka naman. Nalawag ko. Kigo mo na si Brenda, eh. Na mag-defrost na lang ako ng pork. Meron naman pala kaming pork doon. Maraming kaming pagkain, Bi, pero naghanap kami na dili frozen. Frozen na. Kasi nahihirapan kami mag-defrost. Eh, parang sobrang lazy ba? Gusto mo pala yung mga anon? Nagdugo talaga, Bi. Nagdugo. Hala, dito pa talaga sa pantalon. 11 dolyares yun. Oh. Ilan yung nasa loob? 30? 18. Oh, 18? 3, 6, 9, 12. 18? Tara. Magkaano ito dito? No, look, ang mahal dito mga loves. Nabili ko doon sa ano, tag $2 something lang. Dito ang mahal. So yun mga loves, pa uwi na kami kasi lalayas pa kami. Ano to? Sa kabila yun. Tumawag yung asawa niya mga darling, no? Magpabili ng ano, maglaba daw si Marlon. Maglaba siya. Siya sabi pa niya, wala yung asawa ko, ako na lang maglaba dito. Nag-shopping man sila, kaso walang dala. Dito tayo sa kabila man ata. Ay, dito sa kabila. Sige. Kasi gustong-gusto ko din yung powder nila dito. Daming fabric conditioner nila dito. Mga labahin, no? Lalabahan. Ano, Ariel with Downy. Sa Walmart. Ang bango-bango. Ay, oo, babe. Grabe. Try ko din Ang yung bango. various, Ariel na with Downy. Anong binibili nito, be? Meron din akong hinahanap pa sa mga. Ay, ito. Wala, ang mahal pala. Maliit pa dyan. Not unstoppable. Sus kami, be. Grabe, be. Million ang mga ganyan. Si Tami mahilig magtago. At saka yung mga sa trabaho niya, kahit anong mga nakikita, be, dinadala. Mga SOS. SOS ba? Sabi ko, bakit may mga ganyan sa trabaho mo? Bakit mo mga Iwan ko. Widaw ni, magkano, be? Widaw ni yan? No, hindi. Ay, oo. This is 12. Kita ko na yung pink, be eh. 12, bakit ito 9? Puwi na tayo. Tapos ka na? Sure ka? Bili pa ako ng pinya. Ay, oo na. Sus, pinya daw. Gusto daw niya ng pinya. Pag sure. Kasi yung nagbabalat ka, parang Gustuhan mo din? oo, parang O sige, dito na ako maghintay. Dito na ako maghintay, ha? lang natin sa pagkakas. Is that free? Okay. Free pala yan. Ganito kuha na si Brenda. Siya lang, no?
Siya lang yung arrange sa kanyang mga binibili. Ang itlog sa ibabaw, Bi, ha? Yung isda, magbantay-bantay ka, ha? Kasi para okay. I-vlog muna natin si Brenda kasi manggamit muna tayo ng tao ngayon. Ito guys, yung aming nabili. Asan yung sasakyan natin, Bi? Diba? Mayaman din tayo, diba? Oo, maya. Meron kami sasakyan. Charot. Puro utang. Baka mamaya masabihin, ang yabang na naman. Ay, sorry. Ganyan naman talaga yan. Oh, dalawa sasakyan puro itim. Ang daming, ang daming tae. Ang daming tae ng ibon, oh. Saan mo makita niyan? Asan yan? Sa akin muna sana. Kasi nakakabunto. Oh, di ba may bag pala siya? Oh, ready. May gusto mo bag? Ayoko. So, ginuo ko. Nandun pa yung bag mo sa bahay. Ay, okay lang. Ang dami mong bag sa akin. Be. Hala, hindi mo kaya, Be. Paano mo yan gagawin mamaya? May sakit ka pa naman. Hindi, kaya yan. Akin to, no? Hindi. Oo. Akin ito. Ito. Yan sa'yo yan. Ito sa akin. Uy, akin ito. Sa'yo yan? Ang sa'yo yan. Parehas din lang naman. Okay, ito. Ispan sa'yo yan. Yan, Tapos, yan sa'yo. wala na. Okay, this is mine here. Okay, let's go. Close that. Bakit amoy bango? Parang Isda amoy prito. prinito. Pritong isda. Dito ka na to. Saan oras ka? Hala, yung mo. Ay, oo nga pala. Yung gulay mo. Yung gulay na nasira, Bi. Uy, masarap pala din yung isda, Bi. Hoy. Ano ko, ano? Dito. Ako, be. Diyan ka sa likuran. Sige, ginoo ko. Marami pa pala kami ditong grocery. Kunin mo yan sa'yo. Kawawa naman yung... Hoy, wag mong anuhin yung sasakyan mo. Nagpawis-pawis. Kawawa naman, oy. Kawawa naman yung ano ko. So yun mga loves, nag-ano lang kami dito kasi yung ano niya. Ano ko muna to isa uli. Huwag mo akong halikan kasi ano. Bye-bye, guys. Hoy, mag-drive ka pa. Ingat, ha. Bagay sa iyo, stripe, B. Bye, be. Ito, upuan ko lang. I-move. Tara, oy, kasi kailangan ko pang umalis. Kasi magpunta kami sa kapatid ni Tami. Wala sa plano, pero tinawagan man si Ay! Yung glasses. Ay, yung tubig din. Buti na lang. Ba yung ano mo, Pangdagdag sa pangdag. Nahirapan. Ang haba kasi ng mga galamay mo, be. Ang haba ng galamay mo. Sige na, oy, alis na ako kasi mag-travel pa kami doon. Seriously. Fucking dasmagan mo ako, day. Pag sure, day. Dadasmag man si Inday. So ngayon punta tayo sa kapatid ni Tami kasi pinapunta kami doon. Ulo, diretso tayo. Tara. Iwan ko kung bakit na tinawagan si Tami na mapupuntahin kami doon. So, yun. So yun, dito lang muna tayo mga loves. Yun, salamat sa pagsama sa amin ni Brenda sa grocery at yung kabaliwan namin. Kita-kits sa mga susunod na vlog. Bye mga darling. Bye-bye.